fuel subsidy cards ipapamahagi na po sa mga tsoper sa Pangasinan ngayong buwan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakatagnang ipamahagi ngayong buwan na ang aabot sa mahigit 700 fuel subsidy cards sa mga tsoper at operator sa Pangasinan. Ayon yan sa grupong One Pangasinan Transport Federation. Inihayag ng presidente nito na si Bernard Tulyao na kung mapamahagi na ito, nasa halos 100% ng mga tradisyonal na tsoper at operator sa Pangasinan ang magkakaroon na. Dagdag pa ni Tulyao, naglabas na ng abiso ang LTFRB na ready to claim na at pinoproseso na lamang ang mga kinakailangan para may pamahagi na ito. Hinihintay na lamang ng tanggapan ang abiso nito mula sa central office. Samantala, malaking tulong naman umayon ito sa mga mapapamagian dahil sa muling pagsipa ng presyo ng produkto ngayong araw. Ang diesel, inaasahang tataas ng piso at 50 sentimos hanggang 2 pesos kada litro. Ang gasolina, nasa 95 sentimos hanggang piso 40 sentimos kada litro, samantalang ang kerosene naman nasa piso 30 sentimos hanggang piso 40 sentimos ang kada litro. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.